Nag-ikot kami sa Manila Memorial Park. Kasama ko si Peds. At dahil hindi naman kami nakapunta dito noong November, inikutan na namin ang mga nauna naming mga kaibigan at kamag-anak. Sa totoo lang, tuwing nandito kami, mas gusto kong isipin yung mga masasayang panahon na nandito pa sila eh. Napakarami nun. Pero syempre may isip pa rin na napakabilis din nga pala ng panahon. Kaya habang nandito tayo, maganda isipin na natin na gumawa na tayo ng pinakamaraming magandang bagay na pwede natin gawin habang nandito pa tayo. At syempre maganda ring isipin natin na kumain na rin tayo ng pinakamaraming masasarap na pwede natin kainin habang nabubuhay pa tayo. 'Di ba? Para naman medyo magaang-gaang ang pananaw natin maghanap tayo ng masarap na hotdog dito sa may amin. Malapit sa Palengke, may nabibilhan ditong masarap na Korean hotdog. Papakita ko sa inyo. Hindi siya ganun kasikat kasi nasa looban siya eh. Healthy tofu. Sabi nila handmade lahat ng gawa nila ditong tofu. Nasa mismong harap ng palengke ng BF. Lahat ng klaseng tofu meron sila. May naiinom, merong fried, may ginawang tinapay, lahat. At bukod sa tofu, dito rin ako bumibili ng fish cake. Maraming mabibili dito sa Korean grocery na to. Pero yung tofu hotdog nila, medyo bago lang yun. Pati yung donut na gawa na nila, tofu donut, masarap yan. Pero ito hindi dinayo natin eh. Tofu hotdog. Parang sa BF sila lang yung tofu hotdog. Game! Titikman natin tong ano nga ba to? Sausage with cheese. Sausage with cheese. Tofu dog. Tofu dog. Game, tikman natin ha. Malaki siya oh. Sarap. Kaya ito masarap dahil ang lambot no. Kami breading. Wow. Grabe yung lambot, ang sarap. Malalaman mamaya pa, tinik mga. Yun. Sarap po. Mozzarella cheese. Gaboom. Hindi tayo sanay dati na may asukal yung gantong parang corn dog natin. Inintroduce sa atin ng mga Koreano na bagay. Bagay may asukal, ketchup, mayo, paminsan nga may mustard. So panalo tong Palengke corn dog nga tofu dog. Oh. Yan, malapit na tayo dun sa hotdog. Kaya pala masarap to, hindi pala siya tofu flour. Tofu milk ang ginamit niya. So, Korean flour, pero imbis na tubig, ito yung ginamit nila. Nagbebenta sila ng
puro na tofu milk. Sabi nung binilan ko, walang halo. So, ang kadalasan daw ginagawa dito pag inom nito, nilalagyan pa ng asin or honey. Pero titikman natin ang puro mamaya. So, yun ang pinagkaiba nitong Korean dog na to. Ang ginagamit niya na liquid para sa dough, soy milk. Masarap. Yung Korean hot dog, pag bumili ka ng mozzarella dog, una muna doon mozzarella, tapos yung kalahati hotdog. Puro daw eh. Baka dapat to shinake muna ano. Okay na yan. Tikne. Ay oo nga. Iba to. Walang asukal. Wala. So alam ko na kung bakit sabi niya lagyan ko ng asin. Asin to taste or honey to taste. Buti na lang may pure honey ako sa bahay. Pero ang pakiramdam niya sa bibig ko mas makapal ng konti kaysa sa regular tofu drink, soy milk. Sigurado masarap to pag nilagyan ko na ng honey sa bahay. Yun. So tapos na dapat yung episode na to. Hindi ko lang matiis na hindi naikutan yung mga dalawa pang natitirang Korean hotdog place dito sa BF. Nandyan eh. So pinuntahan ko na nga yung isa sa pinakasikat, yung Gorae Hotdog. Okay. So yun, susubukan natin yung Gorae Hotdog na merong patatas. Sayang hindi ko nabili yung may noodles. Pero ayos pa rin. Mukhang mas kakaiba yung may patatas para sa amin. Pwede na may iba? Tapos lipat tayo doon sa pinakabagong Korean hotdog place. Along Aguirre pa rin, sa may Gorae. Iba rin yung hotdogs na available sa kanya. Suje ang tawag niya, Suje Original. So umorder ako ng isang original at saka isang Cheetos. Pero yung Cheetos niya iba yung spelling. Pero tama yung kulay. Malalaman natin. Game? Ano ba to? Gorae Hotdog. Tikman natin. Medyo bagong bili. Yung nakapaligid, ano to eh? Patatas. Sayang hindi ko nabili yung ramen. Huli na eh. Ang dami ko na nabili pero yung pala yung best seller pero masarap. Mukha naman masarap to eh. So may asukal, may patatas, may hot sauce, may keso. Lahat. Ang daming nangyayari. So halo-halo yung experience ito. Tsaka medyo malaki oh. So, baluhan natin. Wala nga. Yun. Instantly nalasahan ko agad yung patatas. Kaya masarap na masarap to. Sarap eh, parang may french fries na nakapalibot dun sa hotdog mo.
syempre agad na sumalubong yung tamis nung asukal. Buti na lang sanay na ako. Noong una na weirdohan ako. Ngayon gustong gusto ko na. Tapos humahabol yung anghang. Sarap. Pangalawang kagat, yung patatas pa rin yung bida. Sa totoo lang, hindi ganun, hindi katulad ng hotdog natin sa Pinas, yung Pure Foods o Swift. Medyo matapang yung lasa, no? Alam, hotdog na hotdog talaga. Ito hindi. Hindi siya nangaagaw nung atensyon. Pang-apat, wow, pinakamasarap pag umaabot ako dun sa hot sauce. Kulang pag hindi ako umaabot sa hot sauce para sa akin. Pero sobrang sarap dahil meron siyang patatas. Wala kasing solid yun. Okay, tikman natin isa pa. Conclusion, mas malambot yung nakabalot na dough sa may tofu, pero ang sayo ng experience sa merong patatas. Naka cheat mode to. Wala namang french fries na hindi masarap eh. Masarap to. Mas malambot yon. So kumbaga, kung sa tugtugan, heavy metal to. Dami nangyayari. Parang meron pang spice eh. Parang heavy metal to. Sarap. Suje Hotdog. Yung Suje Hotdog, bago lang to sa BF. Medyo mas maliit siya. Oh, pasok na pasok sa palad ko. Sakto lang yung size niya. Pero ito yung Cheetos. Siya lang yung may Cheetos dun sa tatlo. Tingnan natin. Okay. Itong Suje Hotdog. Sa tatlo, ito yung makunat yung coating. Mas maliit siya. Tsaka para sa akin, may lasa siya na hindi ko alam kung yung mantika. Kakagat pa ako ng isa pa. Yung pagka-Cheetos niya hindi masyado obvious. Nasa kulay lang yung Cheetos niya. Tingnan natin, lagyan natin ng hot sauce. Sumarap nga. Karamihan naman ng Korean food, pansin ko sauce dependent. Kahit yung fried chicken nila, yung base wala masyado lasa, pero lalagyan mo ng sauce, magkakalasa. Ganun din ata to. Kasi sumarap siya, laki ng sinarap niya, nilagyan ko ng hot sauce eh. Pati mustard. Pangatlong kagat. Pero yung Cheetos nawawala pa rin ha. Nandyan lang yung kulay. Walang lasang Cheetos. Sucks lang sa akin to. Kumbaga sa tugtugan, glam metal to. Ayos lang. Parang ipe-play mo lang, nandyan lang. Pero hindi ka masyado mapapa. Okay, Gorae Dog ulit tayo. Tama, laki na naman no. Okay, solid na naman. Nasa gitna talaga ano nito. Consistency ng batter niya.
Pero ngayon ako, conclude ko na pinakapanalo yung tofu butter. Kailangan ma-experience yun, lambot talaga, masarap. Sa patayin na to ah. Ayos lang. O yan na nga, may nanalo na. Kumbaga sa Rock Awards, ang Artist of the Year ay Healthy Tofu Hotdog. Opinion ko lang naman to, kaya huwag kayong magalit sa akin. Para sa akin kasi siya yung masarap kainin kasi hindi kailangan ng gimmick para maging masarap. Oh. Hotdog lang, rock na.